Ayan guys, welcome back. Nandito po tayo ngayon sa Pandilawang. Yes! Mag-hi naman kayo dyan. Ay, sila po ang tagyaon. Ay, tamo? Ayan, Pandilawang. Nanyaran? Pandilawang. Diyan, sa tagyaon. Emily. Emily, ano dito? Ha? Katakis. Katapis? Katakis. Ay, katapis. Parang Japanese apelido man. Wow. Ayan, shoutout po kay Ate Emily Katakis at Kuya, ano nga rin Kuya? Lexter? Yun na mga ngaran nila, no? Ano mga ngaran? Mga native. Elmer, Aileen. Inquire tayo na kanilang cake. So, kapag nakapag-decide kami, dito po kami mag-order ng aming cake na gagamitin sa aming kasal. So guys, tara. Oo. Dala mo nag-recommend, mga bako, tara nga ito na, okay? Pero kung ikaw may yung parang na design, pwede man. Karayag, ang balak sininiya, ito kuan. Ang kanya sinibalak ang design ito, emperador nga. Nalaman ka din ka. Ayan, nasa dito emperador. Mauna ka ba? Ay, diri, pwede ka siya magpa-customize. Takgas ang korte. Oo, Pwede na din, ikaw rin ang pagpan. Takgas o hamonada, ang korte. pero kada di yan lagat pero. Di na Kay, mag-inquire ka lakit sa bungling. Ayun na eh. Ang pagdaraman si Chadi. Maestro Waray. Oh, ako ang Maestro Waray. Oo. Sige, ala. O, paano pag... Palo aksay. Wow, salamat talaga guys. Thank you. Sige, inga, pili andun kay mag-araw kat discount ka natin sa sayawan ta siya kanan. Sayawan ta siya kanan cheese. Basta promote mo sa inyo. Wow! Di ba dada? Sige na lang na, inga, pagpili doon to 7 ka layer. Ata alam ang pagdaraman. Kaya pwede mas ito nito. Inga, sayo la dan dito na kami namang patong-patong. Dito pwede. Mao. Ha? Ala dala kami. Pwede ka. Mao. Sige, dala. Dire pwede to 7 ka layer diyan kami na magpatong-patong dito. Anang mapili nito matibay nga dire natutong badal-dali di kan dilat na uubos. Ay ano? Kung wala si Mindy ko pa yun. Oo, dali ka ba isay. Basta daray ko na mo. Guys, ang dami-dami nila ditong cakes para po sa lahat ng okasyon, birthday. Ayan ha, tagsayuin natin para may idea kayo. Ito yung kanilang mga design, oh. Ayan oh, magaganda. Pwede, nagko-customize na kami dati. Opo, pero may. Ayan, nagko-customize sila dito. Pwede sila magpagawa kayo ng manok na cake ng emperador. Ayan, ate, money cake, naggagawa din kayo? Money cake. Naghimulat ka money cake? Ayan guys, doon po sa mga nagbabalak po sa kanilang lahat ng okasyon po na gusto pong bumili ng cake. So dito po sa Pandilaw ang kompleto sa Ricados po sila dito. Pati money cake. Pero syempre iyon kwarta di manat kanda. Oo. Mayanat kami sa edible ito ang picture nakakaon, di ba? Ayaon? Akabays. As in. Yes. Ay, nawaray ang Pwede ngayon ito niya ang picture nakakaon. Imo picture, tapos katay mo mo katuan, kaon. Pero mas mahal ano. Diri din. Ata kay ito ato picture nga nagdadamdam ka sa nakbunay. Ilang ka nila? Hi. Wala, di na yan. Ayan. So ayan guys, ganito po yung kukunin lang namin na 3 layers lang po dahil syempre may hirap naman po kami. At saka ang inaalala namin baka magtimpag yan sa biyahe. So ayan. Hindi pwede sa 10 stories na na cake. Story talaga ayan. Ang dami-daming mga nila dito. Mayroon din silang pambata sa mga birthdays. Ayan guys, so doon po sa mga tagalawang sa iyong mga okasyon, order na po kami di ay nakampag-alaala. May yung tanga di bisa nagrayo nga barang ay nga lugar. Kabay say. Ito sa nabas ang iba.
So, ate, mag-invite ka sa ating mga Nortehanon. Hala, wag kang maalo. Para bukod sa akin, makapag-invite ka rin. O, doon sa mga Nortehanon, di din na po kambal sa iyo mga cakes para po sa iyo nga tanan yung mga okasyones. Pati sa iyo pakipag-break, pati sa iyo pangangabit sa iyo mga asawa, pwede kang pumalyo cake. Kasi ate talaga, huwag kang aaluhin. Madali lang pong hanapin yung kanilang pwesto. Tabukla po sa Rasan Merkado. Ngagin inupay nga ang tabok nila mga sarado pa. Pero basta tabukla sa Rasan Merkado. Ayan. So ayun guys, nakabili na kami dito at uutangin muna namin. Nakabili na tapos utangin. So nakautang na po kami dito ng cake. Hindi pwede sa negosyo maaluhin. Kailangan mga Bold Star. Sige, mag-shoutout na kayo dito. Ayan, Pandilaw ang Cakes and Pastries. Ate, pag-shoutout na kami di ka di. Ano yung mga ex, kuya? Ano yung mga ex at ito, mga sinaktan mo dati? Nagraot ang mga sinaktan dati. Ayan mga guys. Dahil sa ating ingay, kaya ayan, pina-snack pa tayo dito ni Ate Emily. Shoutout sa inyo. Ayan, grabe, nagpa-snack pa talaga. Bukod sa binawasan yung aming, nag-discount sa aming in-order na cake. Ayun, halos ibinigay na lang sa amin. Tapos nagpa-snack pa dito. Kaya yung asawa ko, ayan, oh. Gustong-gusto niya yung libreng snack, oh. Ayan mga guys, didi sa amo niyan ang kapitana sa Barangay Kalumutan. Hoy, ma'am, huwag kang maalo. Ayan, ang kapitan, huwag kang maalo. Ayan, papakiawin niya po yung mga cupcakes dito. Ayan. Ano ba yan? Kapitana ka tapos aaluhin ka? Hindi ka gumaya sa amin ng mga Bold Star. Ay, okay na. Huwag ka na dyan maghulat basin iba pa nga snack. Pimpa snack ka na. Huwag ka nang humirit. Ate, thank you ha. Salamat. Opo. Kuyang, thank you. Ate B, thank you. Ayan.